Tinotoo ni Pangulong Duterte ang nung unay inakalang panunuya lang niya kay Vice President Leni Robredo. Inappoint niya ito ngayong co-chairperson ng ICAD o ng Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs. Tugon ng kampo ni Robredo sa pagtalaga sa kanya ng Pangulo, tila hindi naman ito seryoso. Nag-ugat ang issue nung punahin ni Robredo ang giyera kontra droga ng administrasyon na hindi raw epektibo. Kaya bueneltahan siya ni Duterte ng kung siya kaya ang maging drug czar. May live report si Joseph Morong. Joseph? Jessica, co-chair nga ng ICAD or Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs ang ibinigay na posisyon itong si Pangulong Duterte kay Vice President Leni Robredo. Tinawag naman ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo na ladder to the presidency ang naturang posisyon. Ang sabi noon ng kampo ni Vice President Leni Robredo, kung may alok ang Pangulo, dapat daw may kasulatan. Pag seryoso na saka natin haharapin. Kanina, inilabas ito ng Malacanang, memorandum ni Pangulong Duterte. Itinatalaga si Robredo bilang co-chairperson ng Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs o ICAD. Ang kanyang appointment hanggang June 30, 2022 o hanggang matapos ang termino ng Pangulo, maliban na lamang kung babawiin ito ng mas maaga. Sa isang text message, sinabi ng Executive Secretary Salvador Medaldea na bilang co-chair ng ICAD magkakaroon ng proactive role si Robredo sa kampanya ng gobyerno laban sa droga. Pwede siyang tumulong sa pagbuo ng mga polisiya at programa ng gobyerno at matiyak na may papatupad sa oras ang mga operasyon laban sa droga. Inatasan din ng Malacanang ang PIDEA, PNP at lahat ng law enforcement agencies na tulungan si Robredo. Sabi ni Presidential Spokesperson Salvador Panelo, pwede magpatakbo ng mga operasyon laban sa droga si Robredo. Chicken direct operation? O siyempre, lahat nila. Tanda mo, ang failure niya will be the failure of this administration. Kaya dapat mag-succeed siya. Kang reklamo na effective daw, di parang siyang ideya sa utak niya na magaling. Hindi natin ibigyan ng sige nga. Ang alok ng Pangulo bunsod ng pagbatikos ni Robredo sa kampanya kontra droga ng Administrasyon Duterte na dapat daw baguhin dahil hindi nagtatagumpay. Sabi ni Panelo, pabor pa daw kay Robredo kung tatanggapin niya ito. Effectively, she's being offered a ladder to the presidency. Tanggapin mo na kamo, baka maging presidente ka. Ayon kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, cabinet ang ranggo ng posisyong ibinibigay ni Pangulong Duterte kay Vice President Leni Robredo at pwede na siyang umattend ng cabinet meeting sa Huwebes. Sa ilalim ng Executive Order No. 15 na lumikha ng ICAD noong 2017, ang chairperson nito ay ang PIDEA. Sa ngayon, si PIDEA Director General Aaron Aquino. Sinabi noon ni Aquino na hindi magtatagumpay ang Vice Presidente dahil wala umano itong sapat na karanasan sa kampanya kontra droga. Pero ngayon, sabi na ni Aquino, 100% daw ang suporta niya sakaling tanggapin ni Robredo ang appointment. Dapat pag-isipan mabuti ng ating Vice President kung tatanggapin niya o hindi. Imbis na magtirahan bawat side, bakit hindi na lang magtulong-tulong? Sir, you maintain the anti-drug campaign. It's not a failure. It's not a failure. Tingnan mo ngayon, figures will tell. Tingnan mo na lang. Pero hindi pa rin naniniwala ang kampo ni Vice President Leni Robredo na seryoso ang alok sa kanya maging bahagi ng kampanya kontra droga. Ayon sa tagapagsalita ni Robredo na si Atty. Barry Gutierrez, sa ilalim ng executive order na bumuo sa ICAD o Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs, wala ang posisyong iniaalok kay Robredo. Wala rin daw sa sulat ng Malacanang ang detalye kung ano ang magiging trabaho ni Robredo. Nagulat din sila na imbes na drug czar ay co-chair lamang ng komite ang posisyong ibinigay kay Robredo. Susulat daw si Robredo sa Malacanang bukas para ilahad ang mga panukala niya tungkol sa kampanya kontra droga. Sabi pa ni Gutierrez, si Robredo na magsasabi kung tinatanggap niya o hindi ang alok ng Pangulo. Tingin namin palabas ito diba? And hindi ito seryoso, ito ay pamumulitika. And we don't want to be caught in that. We would rather focus on yung importanteng issue, which is paano ba natin maaayos ito para matigil yung mga pagpatay ng mga inosente. Attempting to pass on the failures of the past 3.5 years to the Vice President. Medyo hindi naman yata kami basta mauupo at tatanggapin yun. Hindi kami ang nangako na ayusin yung problema ng droga in 6 months. Tapos in a day, i-expect na kami ang aayos ng lahat ng ito.
Jessica, ayon pa rin doon sa kampo nitong si Vice President Robredo, no, bukas pa natin malalaman kung tinatanggap niya yung posisyon na ibinigay nitong si Pangulong Duterte sa kanya. Pero ayon naman sa Malacanang, Presidential Spokesperson Salvador Panelo, kung hindi yan tatanggapin ni Vice President Robredo, ang ibig sabihin lamang niyan ay mali yung kanyang mga pagtuligsa na bigo ang kampanya laban sa droga ng Pangulong Duterte. Jessica. Joseph, ang lawak ng range ng mga pwedeng sabihin tungkol sa development na ito today, no? Depende kung sinong kausap mo. Kung mga taga-Malacanang o mga tiga-gobyerno ang tatanungin, pwedeng sabihin, well, seryoso yan, well-meaning yan, baka makatulong si VP Robredo. Siguro yung middle ground, pwedeng sabihin, challenge yan para kay Vice President Robredo. Pero para naman dun sa kampo ni Vice President Robredo, pwedeng sabihin nilang bait yan o trap. Alright, Jessica, tingnan natin yung motivation ng offer, no? Talagang ang masasabi natin na sense that we got from Malacanang, from the President, or even the closest ally, itong si Senator Bongo, mukhang hindi nila talaga nagustuhan yung kritisismo nitong si Vice President Robredo na bigo yung drug war. Kaya pag nakikinig natin yung mga statements galing sa Malacanang, pinag-usapan natin kanina sa newsroom, yung parang reaction na pag hindi nila tinanggap yung kritisismo mo at feeling nung kakausap mo ay magaling kayo, parang wow, di ikaw na yung gumawa niyan. So ganun yung sentimento ng Malacanang na parang, sige, sinasabi mo failure, now we're giving you this position, sige daw. So yan yung sinasabi ni Secretary Panelo. This is a dare to the Vice President na parang there on the surface, no? There at nasabi na parang kung sinasabi mo na hindi namin kaya, tingnan ko nga kung kaya mo. Sabi ni Senator Go kanina, pag daw, di ba yung posisyon is hanggang June 30, 2022. Ngayon, after July 1 at hindi nagtagumpay itong si Vice President Robredo, sila naman yung maniningil. So parang hamon talaga to. But it can also be read as a political maneuver, no? Na parang kung hindi tatanggapin yan itong si Vice President Robredo, she will lose yung credibility to criticize yung drug war ng gobyerno kasi pinagbigyan ng at sa lahat, hindi pa rin niya tinanggap. So what authority now will she have na to criticize the drug war of the Duterte administration, Jessica? So para siyang catch-22 for the Vice President, no, Joseph. Pero on the other hand din, pwedeng tanungin din ang Malacanang, no, seryoso kayo? Talagang nilagay nyo pa sa memo? Well, kasi ang sabi naman ng kampo nito si Vice President Robredo, nung una text, nung una tawag, ang sabi, meron bang seryoso na offer na tawag o kaya ay text? So ang ginawa ng Malacanang, sige, susulat kami. Sumulat sila memorandum through the Executive Secretary from the President at natanggap na yan that memorandum has been received by the Office of the Vice President. So talagang sineroso rin nila. Ibig sabihin, pinagbigyan nila. Kung ano yung gusto ng kampo ni Vice President Robredo, sulat, susulat kami. So, inilagay nila yan sa memorandum. But I think there was a question whether yung position ng kampo ni Vice President Robredo na sinasabi na it might not be a serious offer in the sense na parang baka hindi solid yung offer. Because pag titingnan mo yung Section 15 of the Executive Order, Executive Order number 15 that created the ICAD, ang original nun is wala naman siyang co-chairperson. So tinanong natin itong si Executive Secretary Medaldea, do you need to amend it? No, because the President has a continuing authority to organize the bureaucracy. So if that's the question of the Vice President's camp na bakit walang co-chairperson, sinasabi ng Malacanang, kahit wala yan, the President can reorganize the bureaucracy as is fit, Jessica. So I think ang bottom line question dito, Joseph, dapat ba itong seryosohin gayong parang ginagalingan lang naman ng Malacanang ang pang-aasar nila? It's a hard question to answer. No, another way of asking that is the Vice President's camp serious in the criticism na hindi effective yung drug war? If it's serious about it, ano yung proposition? Ngayon, pwede din naman nasabihin na we can help, the Vice President's camp can help in defeating drugs, pero hindi naman nila kailangang pumasok doon sa pagiging member ng ICAD. But how is going to be their problem, no?
pag kinuha mo naman yan, ang sinasabi ng mga critics ay parang patibong yan kasi you will not be very successful because outsider si Vice President Robredo sa kampo nitong si Pangulong Duterte, and I doubt kung kahit pa sinasabi ng Pangulo na inutusan ng Pangulo yung mga ahensya to coordinate with the Vice President Robredo, ang assurance naman ng Malacanang is may utos na ganun. Pero outsider si Vice President Robredo, we have to remember that. And it might be difficult to order people around if papasok talaga siya dyan sa EO na yan. But we will have to wait dun sa decision itong si Vice President Robredo whether she's going to accept it or not, Jessica. Ang big picture dito, Joseph, is this a new phase in the working relationship between the two highest officials of the land, no? Kasi kung nagkikita sila, parang civil naman sila with each other, and then they started out chummy, no? Early on in this administration. But 3 years moving forward or 3 years left in the administration, parang hindi lang frosty kundi nasty na yung pakikitungo ng Malacanang at ng pangalawang pangulo o ng opisina ng pangalawang pangulo ng ating bansa. Joseph. I think if you're going to hazard a guess as to what's the relationship going to be between Vice President Robredo and the President, no? Kung bakit tatanggapin niya yung posisyon na yan, parang hindi magandang simula eh. Kasi parang nagkakainisan muna sila, kaya kina-offer, tapos biglang makikita ka sa cabinet ko na parang, I'm sure the President is out to prove something, and so is the Vice President. So parang, I don't think this is going to help in the relationship between them. Personally, no. But if they're going to rise dun sa kanilang personal issues, they come from different parties, no. If they're going to rise above it and work for the Filipino, baka naman makita natin yung at least at the very least civil working relationships between the president, relationship between the president and the vice president. But a lot of it will depend on whether the vice president will accept or not itong position na binigay ni Pangulong Duterte. Another question that's playing on my mind is, is she in the position to reject it? Kasi parang appointment ng Pangulo yan eh. So, will she just have to follow? So we'll know kung anong magiging response nitong si Vice President Robredo tomorrow, Jessica. Maraming salamat sa iyo, Joseph Morong.